Last, Mr. Chair, I understand that your family went through a lot because of this incident. If your father is watching you right now, I mensahe mo kay Mayor Espinoza? Um, mensahe ko kay Daddy. ang minsay ko sa daddy ko. Di, kung saan ka ba naroon, huwag mo kami abayaan, i mo kami hanggat makuha ang hostesya ng iyong pagkamatay. Salamat sa lahat na pinadama mo sa amin nung ikaw ay nasa kapiling ka pa namin <laughs> na bilang ama. Basta di lahat gagawin namin ng mga <laughs> anak mo <buo. laughs> na makabit ang mustisya ng iyong pagkamatay. padayon na lang di sa imo pag banaw ayo na kayo una una ang nay tabo mo. kada ako di adda ad mamatay para makuha lang justicia di mo Bisan tuod sa'yo baka matay, wala na tanang kita. Antod ka ron, I love you. Uh, and no interjections. Uh, let me reiterate that there are no interjections. Uh, dito para magkaroon kayo ng enough na time para makapagtanong. Congresswoman Luisto, you're now recognized. Please proceed. Thank you. <coughs> Can you please confirm if you are the same Roland Eslabon Espinosa, a.k.a. Kerwin? Kayo po ba ito? Opo. Yes po, Your Honor. And do you confirm the truthfulness of the contents of this affidavit? Opo, Your Honor. Hindi po ba kayo tinakot, binayaran, pinakiusapan, pinangakuan? para gawin ang salaysay na ito. Um wala pong nangyari na ganyan kundi ako mismo nagpatulong sa abogado ko na magpunta dito sa uh, sa mga congressman para um nagbaka sakali ako na makamit na ang mga nabiktima ng EJK sa nakaraang administrasyon. Kerwin, kanina, while you were delivering your opening statement, I observed that you were crying. Umiiyak ka. Can you please enlighten us why? Um, kasi sa, sa panahon na nandun ako sa, sa EIDG, na nakaburol ang papa ko, humiling ako sa mga pulis doon na sana pagbigyan nila ako na makauwi. Na makadalaw pa lang at makita ang papa ko na nakaburul sa Kerwin, of course, you believe that Your father, the late Mayor Espinosa is a victim of ruthless killing. Is this your position, Kerwin? Yes. Pero alin ba yung mas nakakaiyak? Yung pagkamatay ni Mayor Espinosa o yung hindi kanila pinayagan na madalaw ang burol niya? Pareho po yung dalawa na hindi ako pinayagan na makauwi sa lugar namin para makita sa kahuli-hulihan na panahon ang daddy ko. Kerwin, prior to the death of Mayor Espinosa on November 5, 2016, he was the mayor of Albuera Leyte. You confirm? Yes po. Pang ilang taon po ba niya na mayor ng Albuera during that time? First time pa po niya na maging mayor po ng Albuera Lete. So 2016 is supposed to be his first term as mayor. Yes po. Ano po ang ginagawa ni Mayor Espinosa bago siya naging mayor noong 2016? Ang mga ginagawa po niya ay tumutulong sa mga tao doon sa lugar namin o sa lungsod ng Albuera ng mga kunting mamigay siya ng mga bigas, yung may mga problema kahit personal, yung mga asawa, ayusin niya. At madali siyang lapitan ng mga tao doon. Kaya binoto siya na maging mayor. Pwede mo ba kaming kwentuhan, Kerwin? Ano ang pagkatao ni Mayor Espinosa as he is known by the people of Albuera Leyte? um yung papa ko po mabait mabait na tao mahirap na kung ielaborate ko pa kung anong klasing tao siya so siguro um sa, sa nakita kong kakayahan ng wadcom o um, sa mga congressmen pwede naman sila magpadala ng tao doon sa lugar namin at itanong kung anong klase o, o anong unsay pagkatao sa akong papa. Um, lisod, um, mahirap kasi na ako magsalita na ganito-ganito kasi sarili ko yon ama. Mas mabuti na malaman nyo based doon sa mga tao sa Albuera. I understand, Kerwin. You also stated in your Sinumpang Salaysay, habang nasa Malaysia ka, papuntang Abu Dhabi, you learned that the late Mayor Espinosa is included in the narco list. Oh, yun po. Nalaman ko na lang na nasali siya sa, sa listahan ng presidente na narco list. Paano at kanino nyo po nalaman na kasama pa lang inyong ama sa narco list? Um, sa panahon na yon, may, may kaibigan ako na si, si Buntuyan, taga Cebu. Si IDG din yun, si Sir Delpin, Buntuyan. Siya ang nagsabi sa akin na, na amigo, um, ang imong papa, na appeal sa narco list ni Presidente. Was there uh, ever a time, Kerwin, that you validated or you verified the truthfulness of the fact that your father is included in the narco list? Um, na ano ko na yun, na positive na talaga, na naniwala ko. Kasi sa TV at sinabi ni Pangulong Duterte na kasama ang papa ko sa listahan ng mga narkolist. You are saying Kerwin that Mayor Espinosa is one of those named by President Duterte as included in the narco list is that your statement Kerwin? Yes, yes po. And that is the reason why you conclude already that indeed your father is among those in the narco list. Yes. Tama ba? Yes po, yes po. there are three important statements you made in your sinumpang salaysay which really captured my attention. first, corwin, is the raid which happened in the house of your late father in august 2016. you mentioned in your affidavit that the guns, the explosives, and the drugs were all planted and you were certain because prior to the raid, there were women who cleaned up the entire house yes. because they are apprehensive already that any time there will be a raid in the house. Yes, po. Um, bago ang raid, yung mga women supporter ng daddy ko nandoon sa bahay, kasi yung daddy ko doon na tumira sa municipio. nagbabantay ang mga women supporter ni Daddy sa bahay sa bahay namin, ancestral house. Habang nandoon sila, lininisan nila. Linin, lininisan nila yung bahay ni Daddy. At yung sinabi nandoon daw sa nakita sa cabinet sila mismo nagtaka kung paano nakita na merong mga ilegal na bagay doon sa kabinet samantalang ang dami nilang naglinis na wala silang nakitang droga Can you please confirm for the record Kerwin ano ang mga nakuha ng PNP operatives during the raid of August 2016 in the place of residence of the late mayor Um sabi daw nila based on sa ilang report nakakuha sila kanog 11 kilos ng shabu dito sa ilalim sa, ilalim ng kabinet at mga drug uh, mga baril doon daw sa loob ng bahay ni mayor at may mga pampasabog doon din nakuha sa loob ng bahay ni mayor kung isipin natin 11 kilos hindi kaya yun nakita sa mga naglinis na mga women's, ang dami nun. At ang mga baril. At, pa, at ang mga bomba. Ilagay kaya yun ni Mayor sa loob ng bahay na mga sumasabog na mga bagay at mga mahabang baril. Yun ang sabi nila na nakita daw nila doon sa loob. Pero walang kahit isa na taga-albuera na, na maniwala sa kanila sa report nila na may nakuha doon. Kasi ang nagbantay sa sa ano sa bahay ni Mayor, yung ancestral house namin, nasa 70 ka mga babae nandoon sa bahay binantayan talaga ang bahay namin. Inanong sila ni Joby na magkaroon ng raid, kaya tumakbo na sila. Natakot. So you deny, Kerwin, the legitimacy of the raid or the operation that was conducted by the police operatives on August 2016? Opo. And can you please state for the record, sino po ba ang namuno sino po ang team leader ng naganap na raid sa inyong tahanan nung nasabing petsa? Um, si Mr. Juby Espinido po. Can you please state his full name? Um, Jub, uh, Police Colonel Juby Espinido. Mr. Chair, may we know if we have Colonel Espinido here? Uh, to the Uh, information of the Honorable Luistro, He sent us uh, a letter of excuse in today's information. Thank you, Mr. Chair. For the satisfaction of the Filipino people, just to make sure that Kerwin is aware of the identity of the one he is naming as Colonel Jovi Espenido, may we request the Secretariat to flash a picture. And let's hear from Kerwin if he will be able to identify who this person is. Yes, ma'am. Secretariat, please. While we are waiting for the picture, Mr. Chair, the second statement which captured the attention of this representation, Corwin, is the raid and the killing of Mayor Espinosa on November 5, 2016, which happened in Baybay, Leyte. You confirm this? Yes, po, saloob ng provincial jail ng Baybay, Leyte but of course you have to understand as well that similar to the raid that happened in your house um, this incident the killing and raid against mayor espinosa happened while you were in abu dhabi in other sa vacation words ako. you are relying only to your sources with regards to this story surrounding the raid and the killing of Mayor Espinosa in Baybay, later. Yes, po. And can you please enlighten us, for the satisfaction of the public who are watching us, Kerwin? Because you went a long way for us to be able to hear these explosives of yours for a period of seven years. ang buong Filipino ng Pilipino sa naging testimony mo sa Senate noon. Now you are completely overturning all your statements, and we owe it to the Filipino people to explain and share what really happened according to your source during the raid and the killing of Mayor Espinosa in November, on November 5, 2016, in Baybay, Leyte. Your Honor, pwede pong ulitin yung question. Kayo po, po ba Kerwin ay mas komportable sa English or sa Filipino? Um, mas, ano, sa Filipino na lang tayo. Filipino. No, Kerwin, you mentioned na banggit mo sa iyong sinumpaang salaysay bagaman ikaw ay nasa Abu Dhabi noon, ng iyong ama na noon ay nasa Baybay, Leyte Provincial Jail ay ni-raid at pinatay ng mga operatiba ng polis. Nasa Abu Dhabi ka noon at ikaw ay nagtiwala lamang sa testimonya ng mga taong naruroon sa insidente. Nevertheless, Kerwin, can you please share to the Filipino people what do you believe? Ano yung pinaniniwalaan mong tunay na pangyayari sa loob ng baybay late kaugnay ng pagkamatay ng iyong ama? Um, naniwala ako doon sa mga nakapiit sa loob. Kasi sila ang nakakita at naka nakakita kita nila sa dalawang mata at narinig nila ang mga putukan. Kitang kita nila from the very beginning, pagpasok sa selda ng aking ama. Kerwin, kung nakikilala mo itong mga taong tinukoy ng iyong mga source, maari mo bang banggitin sino itong mga polis na pumasok sa selda ng iyong ama? Um, sa sinabi ng aking source, si ang pumasok doon si Leo Laraga. Leo Laraga siya talaga ang kumitil sa buhay ng papa ko. Leo Laraga. Laraga. Can you please check if Leo Laraga is inside this hearing venue? Narito po ba siya? With the indulgence of uh, Mr. Chairman, with the indulgence of Congressman Luis Ro, uh, police captain the time Leo Laraga is not present, no? in today's hearing, but uh, for sure we will invite him in the next hearing. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Bukod kay Leo Laraga, sino pa ang nalalaman mong kasama nitong mga nag-raid at nag-operate pumatay sa iyong ama? Um, si Colonel Marcos at si si Sir Matera kasi mga, mga kaibigan ko sila. Kerwin, regarding Colonel Marcos and Colonel Matera, if they are present in this hall, can you kindly point at them? Ituro mo sila kung sila sa bulwagang ito. Colonel Marcos and Colonel Matera. Yan, yan, yan. May we request the police officer raising her hand, his hand, to please identify himself For the record, Mr. Chair. Mr. Chair, Honorable uh, Committee, I'm Police Colonel Marvin Marcos. -Po. Thank you. How about Colonel Matera? Can you point at him? Hindi wala wala dito, hindi ko nakita. It's okay, Kerwin, if Colonel Matera is not present in the hall. Okay lang 'yon. Ah, I am certain that the quad will be inviting him as well. Okay, Kerwin, bukod okay. sa mga nabanggit mong pangalan, meron ka pa bang kayang tukuyin na kasamang pumasok, nag-grade at pumatay ayon sa iyo at sa mga sources mo kay Mayor Espinosa? Uh, ang sinabi sa akin, yung committee lang ng ano, talaga sa papa ko. Na kasi humihingi ng ano ng papa ko, nagsasalita siya na, wag po sir, wag po niyo akong patayin. Who were present? Sinong nakasaksi doon sa sinasabi mong pagpaslang sa iyong ama? Uh, mga detainee po. Can you please name these detainees who were able to witness that incident? Si, um, a certain Dondon na taga sa amin sa Albuera. At si Raul Yap na matay naman yun. Patay man si Raul Yap. Oh. At si Ruben, a certain Ruben. Dalawa, o uh, tat tatlo sila, pero yung isa, at uh, tatlo yung ano ng daddy ko kasama niya sa selda, nag a sa kanya. Yung isa, patay na po. Namatay din kasama yung daddy ko. How about the other ko. one? Who is, still, is he still living? The yeah, other yeah. one? O, opo, opo, op op your honor. What is his name? Um, don, a certain Don Don. A certain Don Don. No. And can you please share with us ano ho ba yung nalalaman yung pangyayari dito sa pagkamatay ng inyong ama? Pumasok, and then what happened next? Um, ang pinas ang una nilang ginawa daw, sabi, sa sabi sa aking source, pinapiris the wall muna yung mga mga police. Can you please At, illustrate? Maari mo bang ipakita sa amin paano ba yung face the wall so the Filipino people will understand?

baka abot yung nakay Comsec Um, ganito po ang sinabi sa akin na nangyari nung raid. Um, pumasok yung mga operatiba at dinis armahan ang mga on duty sa oras na yon. Nung pagkatapos nilang nadis armahan, Ganito po, pinapace the wall sila. Sino yung sila na tinutukoy mo na pinapace the wall? Um, mga duty po. Duty na the wall? Oh. And uh, then? Then, pinapaluhod uh, pina sila na sinabihan daw na, huwag kayong titingin. You are referring to the jail guards? Yes. Yung bantay o, sa bilangguan. Opo. Pina-face the wall, pinaluhod, huwag titingin, and then what happened next? Um, hinanap nila ang hard drive ng CCTV. Uh, nung nakita na siguro nila, pinatay at binitbit yung hard drive ng CCTV. Can you please identify the name of the one who took the hard drive? Sino pong kumuha ng hard drive? Nakikilala niyo po ba ayon sa inyong source? Mga police, police daw kasamahan sa pag-raid ng bye-bye. Please proceed. After, after taking the hard drive, ano pong sunod na nangyari? Kinuha Kinuha yung susi sa selda tapos binuksan, dumerecho na pagpasok sa may pintuan pa yon eh, bago yung selda ng papa ko. Um, parang main, main door siguro ng compound. Binuksan, tapos derecho-derecho na doon, papunta sa selda ng papa ko. Tapos yung selda ng papa ko, may kadina at padlak. Um, binuksan rin kinuha yung susi noon binuksan tapos ang sabi walang walang salitang sinabi kundi ang papa ko lang ang narinig na nagsasalita Sir wag po sir wag niyo akong patayin derecho putok na pumputong tapos yung katiwala niya gustong yumakap sa kanya na itray itry i-save siya, binaril din. Sino itong katiwalang binaril? Raul Yap. Raul Yap. Opo. Anong ginawa nitong pangatlo? Nakasama pa? Nakalublob sa ilalim ng tarima. Ano yung tarima? Um, yung higaan, ba? higaan po, Your Honor. Nalalaman mo ba kung ilan ang naging tama ni Mayor Espinosa? Um, pa, Um, hindi ako sure. Or oh, five, more than five. More than five. Five, more than five bullets ang na tumama sa kanya. Kerwin, thank you for illustrating. You can go back to your chair. You confirm also, Kerwin, na ang raid at pagpasok dito sa Baybay Leyte ay nag-ugat doon sa search warrant na ini-issue laban sa iyong ama. Tama ba yun? Opo, Your Honor. Nalalaman mo ba kung sino ang huwes na nag-issue ng search warrant? Um, kasi tatlong, tatlong judge ang, ang kinuna nila na uh, mag-apply ng search warrant. Si Judge Arguelles nag -refuse. At ang sabi ni Judge Arguelles na ba't kailangan pang mag-serve, kunan nyo ng wa, uh, search warrant na sa loob ng kulungan ang tao. Nag-refuse si Judge Arguelles. May judge na uh, certain Janet. Janet ba yan? Ha? Janet, apelido uh, niya? Pabalona, Kabalona, saan? Doon sa Samar, yun ang nag-issue ng search warrant. Ang um, sa pagkakaalam ko, yung si Janet Kabalona Cab ay parang relatives ng asawa ni Sir Laraga. Pwede um, Mr. Chair. Um pwede magtanong. Sige. Af after perhaps we conclude the interpellation ah. Mr. Chair. Uh, pagkatapos ni Congresswoman uh, Jinky, bago tayo pumunta sa susunod na magtatanong. Ah uh, tsaka mo tsaka, tsaka mo sabihin 'yan. Okay pa. Mr. Chair, our resource speaker mentioned already the names of the Judges, some refuse to issue the search warrant, while there is one mm. who did issue the search warrant. I just wish to manifest, Mr. Chair, that it is very unlikely, in the practice of law, that a search warrant is being issued to search a confined place, much more a detention facility. That is for the record, Mr. Chair. Kerwin, I'm leading to my third question. November 16, 2016. through the coordination with the Interpol, iniuwi ka dito sa Pilipinas. Pagdating sa airport, you were arrested at sinalubong ka ni, ni Senator, Senator, Bato. Bato. de la Rosa. Nakikilala mo ba si Senator Bato? Siyempre. Bisa... Bakit mo siya kilala? <laughs> matapang mata yun. Puro For... barilan-barilan ng hahamon sa TV ng draw sa mga ilegalista. What else do you know about Senator Bato? Bago pa ba siya naging senador, nasan ba si Senator Bato? Chief PNP po, yung... Your Honor. Chief PNP. You, know? you know? Okay, can you please identify the picture on the screen? Sino ba yung nasa screen? Siya po, si Bato de la Rosa. During that time, ano bang assignment ni Senator Bato during that time? Yang kwento mong insidente. Nasaan siya noon? Um, siya ang Chief PNP. Yes. You stated in your sinumpaang salaysay na may sinabi sa'yo Opo. Ang noon ay PNP Chief Bato Opo. na kailangan mong gawin kapalit ng iyong pagkakataon na mabuhay. Opo. Do you confirm this? Yes po. Can you please tell us, um, anong sinabi sa ni Senator Bato? Sinabi niya sa akin, sumunod ka sa plano. Kung, kung si, kung, sumunod ka kung sino ang babanggitin mo para maligtas ang buhay mo. Kung ayaw mong sumunod, ikaw na ang susunod sa tatay mo or isa sa membro ng pamilya niyo may mangyari na masama. You mentioned about plano. Can you tell us ano ba yung plano planong tinutukoy? May um, mga may mga pangalan na pinad sa akin, sinubo at babanggitin ko sa aking testimonya o sa aking salaysay sa Senado. At maari mo bang sabihin sino ba itong mga taong ito at anong gustong ipabanggit sayo nang noon ay PNP chief Bato? um, Peter Peter Lim supplier daw ng supplier daw ng shabu pero nandyan lang well, was, hindi na huli-huli tapos si Senator De Lima protector daw sa mga shabu mga nagtitinda ng shabu sa loob ng bilibid protector daw si Ma'am Laila at yung iba pa, uh, si si Lovely Impal, si Jeraham, si Peterko, ganon sila In other po. words, Kerwin, ang gusto ni PNP chief ay banggitin mo itong mga pangalan na ito na may kaugnayan sa illegal drug operation. Tama ba yun? opo at ito ba'y sinunod mo Kerwin <laughs> Talagang sinunod ko po kasi Bakit mo to sinunod? Of course alam mong mali ito. Oo. 'Di ba? Um, Bakit mo sinunod ang utos ng non PNP chief um, ba to? Kung siguro kayo kung um, kahit sino naman sa atin na mga tao dito nandito sa loob ng Quadcom, talagang susunod dahil kapalit na 'yon ng buhay mo at lalo na pag may mga anak ka pang maliit na sabihin na susunod ka na sa papa mo kung hindi ka sumunod sa aming plano Mr. Chair I wish to make a manifestation that with respect to the raid of the house Of the late Mayor Espinosa, which happened in August 2016, our resource speaker, sadly speaking, has no personal knowledge. So, taking from his statements that there were women who were guarding the house and even cleaned up the house, reason why they are certain that all the guns, explosives, and shabu were merely planted by the PNP operatives. I respectfully move, Mr. Chair, that we invite these women, and I hope Kerwin will be able to name who these women are in order to substantiate the testimony that Kerwin Espinosa has given to the Quadcom. Second, Mr. Chair, with respect to the raid and the killing incident of the late Mayor Espinosa in Baybay, later we are suffering from the same predicament because as admitted by kerwin he was still in abu dhabi during the time so to determine the veracity of the information that he was able to receive from his sources i respectfully move as well mr chair that we invite the third inmate by the name don don who was inside the cell of the late mayor when the killing incident happened I wish to ask Kerwin to name also the jail guards who were on duty during the time. Likewise, to substantiate the information that he has given to Quadcom already, Mr. Chair. So move, Mr. Chair. Okay. Uh, before I rule on the motion, tanoing ko lang muna si Mr. Espinosa. Uh, sino sino to mga women na sinasabi mong uh, ayon sa yung salaysay? Yung mga women na naglinis ng bahay ninyo? Um, Lan, Landa, asawa ng asawa ng barangay captain namin sa aming barangay. Paki ano lang yung full name nila kaya para ma-record nila. Um, Lan, Landa Sumalhag. Okay. Sumalhag. Sumalhag. Okay. um, Linda Rosal, Linda. Um, TC de la Austria, um, yung tatlong bilanggit ko, sila na ang sila na ang magpatuloy na magbanggit kung sino-sino ang kasama nila doon sa mga women's supporters okay. ni Daddy. Yung, uh, sim, yung isang uh, witness na nasa loob ng kulungan na uh, isang uh, PDL din, anong pangalan niya? Dondon, don. a certain Dondon. Don. Certain Dondon. Don. So there is a motion to invite uh, the women who according to the sinumpaang salaysay ni Carvin Espinosa ang uh, siyang naglinis nung kanilang bahay bago po ni Raid na uh, membro ng Alberta Police ang kanilang bahay and a certain dondon uh, don, uh, who is a PDL and who apparently saw the incident that happened inside the jail uh, is there a second? is there a sec there's a second? are there any objections? so hearing none the motion is Approved. comsec Ms. please invite the following uh, personalities mentioned by Mr. Espinosa in the next uh, quadcom hearing Mr. Yes, Chair. Uh, Congresswoman uh, Luis can me. we please invite as well the jail guards who were on duty if we have the means to determine who these people were comsec kindly uh, determine who these uh, jail guards uh, on duty at the time of uh, the incident uh, and uh, report to the Quadcom. Thank you. Anything else? Uh, Mr. Chair, I'm about to conclude. Okay, thank I you. I just have one quick question for PIDEA. PIDEA, sir. Palagi pong nababanggit itong narco list. Even from the time of the three Chinese drug lords to the time of PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. And now... We are confronted by the killing incident, as alleged by Corwin, committed against Mayor Espinosa, who allegedly was included as well in the narco list. Can you please enlighten us? Ituhubay hubay chinek nyo if during that time the name of Mayor Espinosa indeed appeared in the narco list. Uh, Mr. Chair, your Honor, yes, uh, the names of. Uh The father and son appear in the original list. The Kerwin is uh, listed as a drug trafficker. Uh, the father is only the category of the father, whether pusher or trafficker, is not listed. But in the list, he is already uh, indicated as neutralized. So, uh, you know, he was, uh, I mean, well, he was dead already. Would you neutralize because dead? Yes. Would you know Pideya kung kailan po napasama doon sa narcoless was it the after the killing incident or subsequent to the killing incident The in the original list uh, it was already after the death of uh, If Mayor you are Espinoza. saying Pideya that it was after the incident ibig sabihin po patay na si Mayor Espinosa nung napasama sa drugless ganun ho ba yon Uh, no, Your Honour. What happened is that Mayor Espinosa is included in the list. But, however, as the as the period or as, it, uh, as the drug campaign continued, he would eventually in be indicated as neutralised. So we could not ascertain whether he was a drug pusher, drug user, or uh, whatever was his participation, Your Honour. Mr. Chair, I wish to manifest this this drug list. The narco list is indeed very controversial. As a matter of fact, as we go along our investigation, I have been asking our resource picker, whether during the hearing or off the hearing, as to the origin, the people who validated, the veracity, and no one can indeed vouch as to the genuineness of the names which were included in the list. So I just want to raise this concern that. Uh, being included in the list would really, would really compromise not only the safety but the entire life of the people who are in this list. So I hope we can come up with something, validate, and come up with the true personalities who must be included in the narco list, Mr. Chair. To conclude, Mr. Chair, for whatever motive does Kerwin Espinosa have today, we welcome the information he gave. subject of course to stringent scrutiny. While recantation of testimony, samantalang ang pagbawi ng testimonya is frowned upon by the court, this will give us an opportunity to re-examine what really transpired relative to the raid on the house of Mayor Espinosa, the raid and killing against Mayor Espinosa, which happened in Baybay late. Including the indictment and the incarceration of our resource speaker, and including those he named, which includes the former Senator Laila Lima. It is clear, Mr. Chair, that the government continued the fight against illegal drugs, as it is indeed a menace to the Philippine society. But let us all be reminded in a civil society like ours, we need to observe the rule of law. No less than the Philippine Constitution provides, Section 1, Article 3, no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. What happened to Kerwin and his father, if indeed true, is a complete violation of this constitutional guarantee. We laud the Quadcom, which includes this representation. in initiating the bill which criminalized in a higher sense the extrajudicial killing. Mr. Chair, to conclude my interpellation, dahil nung nasa krami si Kerwin, pinagbigay siya ng mensahe to certain personalities. Today, I wish to request Kerwin, can you please give your message para kay Laila de Lima, kay General Bato, at kay Presidente Duterte na lahat na banggit mo kanina sa iyong testimonya? Um, una sa lahat, humingi ako ng kung ma'am, kung nagsubaybay ka ngayon sa hearing dito sa Quadcom, um, patawarin niyo po ako na nadala sa o na uto-uto sa panahon na yon na idamay ka po na walang katotohanan naman at ang picture na yon nagkataon lang na puma pumasyal ang pamilya ko sa bye at ang kita tayo at nagpa-picture ako yun ang ginawa nilang ebidensya ma'am telescope uh, sa kalobloobam from the from my heart, I ask, sorry, sorry talaga po, ma'am. At kung ano mang plano mo sa ginawa kong pag buhat buhat o sala o kalambigitan sa droga o kung imong buhaton, andam ko mo dawat, ma'am. Pero ang ako alang ihangyo, mga ayoko nimo mo pasaylo sa akong gibuhat kay na pressure ya ko ma'am na luoy ko sa akong mga anak nga gagmay pa kayo atong panahona patay na akong papa o ako mamatay magunsa na lang akong mga anak maong gibuhat nako na nga buhat-buhatan ka o magtumo-tumo og istorya kabahin sa kalambigitan sa droga once again sorry kayo ma'am handa po akong um, harapin kung ano ang kung ano ang plano mo sa akin po. Mr. Chair, can we please have a translation of what he said? <laughs> the, the last that I know, I'm, I'm the chair of the committee, but now I can become the translator and the interpreter. Ang sabi po ni, ni Kerwin Espinosa, siya ho ay humihingi ng kapatawaran kay... Senator Laila Dilima sa kanyang uh, uh, ginawang uh, mga statement implicating her sa usapin tungkol sa droga at uh, gumawa ng kwento, no? Gumawa sila ng kwento uh, para ma, uh, ano siya, ma, ma, masama don sa kwento sa narrative ng uh, pagkaka-involve ni Senator Dilima sa usapin sa droga at sabi naman niya na handa rin siyang harapin kung ano man yung aksyon na gagawin ni Senator De Lima kay, uh, kay Carwin Espinosa. Does, does that satisfy the good Congresswoman from Batangas? I am totally not familiar with Visayan language. Think, uh, How about your message to Senator Bato? Um, sir, Bato de la Rosa, sana po magbago na tayo <laughs> na iwasan natin na gumagawa o gumagawa lang ng senaryo dahil sa politika na masira ang isang tao kasi hindi kalyado natin iwasan na po natin at wag na nating gawin na ipilitin uh, pilitin na gumawa ng kwento para lang mapin-down ang isang tao. Yun lang po ang mabigay ko kay Senator de la Rosa na mensahe. At sa ating Pangulo, sa ating Pangulo noon ang ma... ma ano ko lang kasi pinagbigyan ako ng kapagbigay ng mensahe, um, Mr. Duterte, sana po. Um, I-validate niyo po bawat report na marinig mo sa iyong paligid na ganito, ganyan, ganyan, si Pulano. Um, I-validate niyo ng maigi para walang taong masaktan. Lalo na ngayon na tumakbo ka ng mayor, Ah, uh, 'wag kang magpasunsol sa mga nakapaligid sa iyo. 'Yon lang po. Last Mr. Chair, I understand that your family went through a lot because of this incident. If your father is watching you right now, anong mensahe mo kay Mayor Espinosa? Um, ang mensahe ko kay Daddy, ang minsay ko sa daddy ko. Di, kung saan ka ba naroon, huwag mo kami abayaan, igaid mo kami hanggat makuha ang hostesya ng iyong pagkamatay. Salamat sa lahat na pinadama mo sa amin nung ikaw ay nasa Kapiling ka pa namin <laughs> na bilang ama. <laughs> Basta di lahat gagawin namin ng mga <laughs> anak mo <buo. laughs> Na baka may ano ng iyong pagkamatay. padayon na lang di sa imo pag banaw ayaw na kayo una una ang naitabo ni mo <laughs> kada ako di andam mamatay para makuha lang justisya di mo Bisan <laughs> tuon sa'yo baka matay, wala na talagang kita. <laughs> Antod ka ron, I love you. Okay, love sige. Maraming Salamat, Kerwin. Uh, anything else, uh, Congresswoman uh, Luisstro I conclude, Mr. Chair. Thank okay. you. Thank you. Maraming Salamat. Uh, before we proceed to the next interpolator, let me acknowledge the presence of uh, Congressman Joe Boyaquino, Congresswoman Leanda Bolilia, and Congressman Virgilio S. Laxon. Welcome to the committee hearing of the Quadcom. So the next to interpolate, uh, bago pa lang muna yan, eh, gusto ko sanang tanungin si Kerwin, nabanggit mo kasi kanina, Kerwin, uh, merong paring nagkumpisal, nagkumpisal ka sa pare. No? Alam mo ba kung ano pangalan ng pare? Nakalimutan ko na po. Baka, uh, nakaalala noon si si Siguro si Sir Asierto o si Colonel Pero. Okay. Sige. Salamat. Salamat.